Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So naatay guitar and ukulele tutorials, natay DIY projects and repairs, o naapod tay math tutorials. So before ko mag-start ani nga video, shout out day ko ni Dinzon Rita. So salamat sa pag-suporta sa akong channel. So, karon na atay request. So, kani siya gi-request ni Mr. Harry Ong. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, ang iyang request is ang kanta sa Juan de la Cruz Band. So, nila ni Mike Hanopol o ni Pipi Smith. So, ang request niya is ang Himig Natin. So, arisa ta sa intro. So, first na chord sa intro is E major 7. So, E major 7 is kani ipit ng tulo ka string. Then, para ni sa intro ha, kaning inyong ring finger sa 7th fret sa A na string. Kanya, kaning middle finger sa 6th fret sa D na string. Purma. Bali, sa first part sa intro, first inyong i-pluck is kaning E string. Then, sunod kaning 7th fret, 6th fret sa D string. Then, strum. Then, after ana is, rin ka sa 7th fret sa lower E string. Then, buhi. Bali, may tawag nga ni. Then, sunod ana is A major 7. So, A major 7 is diri lang. Ipit lang yung upat ka chords. Then, kaning 4th fret sa E string. Bali, A. Then, D string. Then, G. Then, strum. Then, open. Then, 4th fret sa E string. Then open. Bali, buhaton siya o 4 times sa intro. So, kung restaurant naman is, pwede po inganin na lang. So, gamit lang ka diri sa E major 7 chord ni ipit. Then, balik ka din. Mawag ka pang pwesto sa A major 7. Balik diri, same ragapan ang first nga string may pluck ka ng E na string. Then A na string na po, then D, then strum, then kanina E o B. Then sa verse is magamit na ka sa E major 7 yan na diri. Hanap ko naman. A major 7,
E major 7, A major 7. So sa strumming, sundan lang ning akong pagkaskas para makuha ninyo ang iyang strumming. Ako'y nag-isa at walang kasama, na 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 na. Then sa chorus, ang chords B, nya A. So A pwede rin po dali. So buhato ni kaduha. Then mo E major 7 po balik ito sa intro o verse ng chords. Kung makita na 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 na, ang himig natin, ang inyong awitin upang tayo sama-sama sa langit ng pag-asa. Second verse. Ako'y may kaibigan, na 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 na. Handa na ba kayo? Siya'y tulungan ang himig natin, ang inyong awitin upang tayo sama-sama sa langit ng pag-asa. So, mao tong kanta sa Juan de la Cruz Band nga ang Himig Natin. So, thank you for watching and see you next time.